o si Secretary Arthur Tugade, mga tugang kan Department of Transportation, mapasiring da dyan sa Masbate ngunyan aldaw. Ano? Tan sabi, magakaigwa da tabi ki inaugurasyon kay ning MV Masbate. Di ba? Di magayon man naigwa ki mga arog kay ning transportasyon na magagamit ang satuya na mga kababayan, ano? Digdi po sa satuya mga tugang na lugar. Medyo curious lang ako kay ni ano takot baga nagbabiyahe diyan sa Masbate ng mga craft, di ba? Pero ngunyan databingal daw ang sekretaryo mga tugang kang Department of Transportation mapasiring po diyan sa probinsya kan Masbate. Ano balonta daw na apudan si Secretary Art Tugade ngunya na aldaw, digdi po mga tugang sa satuya na programa, baka lamang makahurun ta. Ihapot ta ini. Ihapot ta tabi ini na programa ini. Secretary, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Sir Henry. Yes, sir. O, napapakinggan ho kayo, Secretary, sa buong Albay. Malakas po tayo sa Masbate at sa buong Bicol region sa ngayon. O na, sir, baka po may mensahe muna kayo sa mga Bicolanong nakikinig ngayon dito po sa aming himpilan. Bumabati ho ako sa ating mga kapatid at mga kababayan sa Bicol. Ganon din po sa ating mga kababayan at kapatid sa Masbate. Yes, Sa sir. inyong lahat ho, magandang umaga, Sir Henry. Opo. Sir, yun nga po ang napatawag ho kami sa inyo ngayon kasi nabalitaan ho namin na papunta po kayong Masbate ngayong araw. Ano ho ba ang magandang balita natin sa ating mga kababayan lalo na po sa mga taga-lalawigan ng Masbate, Secretary Art? Una po sa mga kababayan natin sa lalawigan ng Masbate, ako po ay papunta ngayon dyan. In fact, papunta na ho ako sa airport upang sumama sa inaugural launching at blessing ng barkong MV Masbate City. Ngayong araw na ito po ay mangyayari yan, yung maiden voyage, unang biyahe ng MV Masbate City. Ayun. Oho. Ito ho ba, ano ho ba itong MV Masbate, Secretary? Pwede ho bang mabigyan nyo kami ng detalye at saka pasaan ho ba ang biyahe nito, oras na maging operational na ho ito, Secretary Art? Opo, sabi ko nga, ngayong araw na to, yung maiden voyage ay unang biyahe ay mag-uumpisa ho. Ang MV Masbate City Opo. ay isang RORO or roll-on, roll-off vessel. Ayun. Ito ho ay may kapasidad na 800 para sa pasahero. Malaki At to. may kapasidad, malaki po, may kapasidad na magsakay ang barko ng 24 na 10-wheeler trucks o 24 na mga bus at 6 pang light cars. Oo. Ito ho, kalaki itong MV Masbate City ito. Oho. Ito ho'y makakatulong sa pagpalawig at gawing mas mabilis at mas episyente ang biyahe ng mga produkto, serbisyo at mga tao. Oo. Ito rin po ay makakatulong sa pag-ibsan ng tinatawag na port congestion sa Allen, yan sa Sorsogon, Yes. sa Matnog sa Sorsogon at sa Allen yan sa Samar. Ito ay makakatulong para mabawasan ang tinatawag na port congestion. Iyo, malaki sir ito. Na-imagine ko yung sinasabi po ninyo na mga sasakyan na kayang ikarga dito at saka tao na sasakay dito. Isang hagutan lang. Talagang ang daming magkakaroon ho ng tulong sa ating mga kababayan. Tama ko yan, Sir Henry. Bukod sa transportasyon, Opo. ang biyahe ng MV Masbate City Aha. ay isang oportunidad sa Masbate Yes. at kalapit na mga lalawigan dahil magbibigay ito ng trabaho, Yes. investment, takal at turismo. Oho. Ano ho ba sir ang naging papel ho ng DOTR sa pagkasakatuparan ng proyektong ito, Secretary Art? Ito po, ang DOTR ho sa pamamagitan ng Marina at EPA ay binigyan ang MV Masbate City yung tinatawag na missionary route Opo. na kung saan ito ho ay babaybay na sa umpisa ho o Guat Masbate papuntang Batangas City. Ayun. Hangarin po ng mga shipowner na mapalawig pa yung ruta para mapapunta ito sa mga karapit probinsya. Oho.
I see. So, pag yan sir, regular po ang biyahe sa Masbate, sa tingin ko po, may Hello? benepisyo din yan sa Bicol Region, ano? At itong mga karating probinsya ng Masbate natin. Ito, naging double po, Sir Henry. Oo. Talaga ha. So, with that po, congratulations po, Secretary Art, sa ganitong malaking proyekto sa ating mga kababayan. Hindi ko po narinig yung unang katanungan, sir. Opo, sabi ko po, Verbal to. sabi ko po, Secretary, congratulations po sa inyong tanggapan kasi po, pag naging regular ang biyahe dyan sa Masbate, magkakaroon ho ng tulong yan sa dito sa amin sa Albay at sa Kasorsogon and nearby provinces po ng Bicol. Talagang makakatulong po talaga ito Mhm. sa lalawigan ng Masbate. Alam Opo. niyo ho, hindi lang naman ito yung proyekto natin sa Masbate. Yes. Kung papayagan mo, Sir Henry. Yes, go ahead po, sasabihin sir. ko na nakapagtapos na kami ng mga social at tourism park projects Mhm. sa Milagros, sa Suction Court, sa Dimasarang. Opo. At natayo Aha. Masbate Airport na kung saan yung asphalt overlay ay tinapos. Ayun. Ayun dyan, meron pa ko kami mga proyektong tinatapos Mhm. sa puerto ng Pio Corpus, sa Kawayan at sa Esperanza. Patuloy-patuloy ho yung mga pagkumpuni at Mhm. pagsaayos at pag-construct ng mga puerto dyan sa Masbate. Ayun, very good yan, ano. Ngayon ko lang ito, sir, narinig po sa panahon po ninyo at sa panahon po ni Presidente Rodrigo Duterte na halos nabigyan ng malaking proyekto po ang lalawigan ng Masbate. Ang sabi po ng ating mahal na Pangulo, Mhm. Art, make the Filipino life convenient and comfortable. Yeah. Tayo ho ay isang archipelago Mhm. para ho matigyan buhay yung mandato ng at Pangulo ay tatapang Aha. palawig at tayo ng mga puerto upang sa ganun yun ay Yes. Opo, oho. Secretary, alam ko po papunta na kayong airport sa ngayon dahil papunta nga po kayo ng Masbate. Ano po ba ang mga minsay po natin sa ating mga kababayan dyan po sa lalawigan ng Masbate at sa iba pang parte po ng Bicol Region? Go ahead po, Secretary Art. sa ating mga kababayan sa Masbate at sa Bicol Region. Patuloy po ang pagbigay ng ating Pangulo ng mga proyektong magbibigay sagana, komportable at kumbinyente sa ating mga kababayan, hindi lang ho sa Masbate at Bicol at sa buong kapuluan. Mhm. Ito ho ang sinasabi ng ating Pangulo na make the Filipino life comfortable and convenient. Kami po sa Kagawaran ay napag-utusan ng ating Pangulo at binibigyan at totoo at katotohanan namin ang kanyang mandato. Aha. Pakiusap ko lang ho sa ating paggamit ng mga pasilidad at mga puerto na ibinibigay ng ating pamahalaan. Pakiusap ko lang, obserbahan ho natin na yung mga araw na to yung tinatawag na basic health protocol. Gumamit ho tayo ng mask, ng face shield, obserbahan at social distancing at maghugas ng kamay. At higit sa lahat, Sir Henry, Yes. tayo po ay magpabakuna nang sa ganon mapabiliso ang ating pagdating na tinatawag na new normal. Kapit-bisig ho tayo sa mga pamaraan na ito. Yes, sir. Secretary Art Togade, ingat po kayo sa biyahe at maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din ho, Sir, pagkakataon. Mabuhay ang ating mga kababayan, mabuhay ang ating kababayan sa Masbate. Yes, sir. Maraming salamat po. Yan po mga kaibigan, si Secretary Art Togade ng Department of Transportation tungkol dyan sa Henry M. isang malaking proyekto na ilo-launch ngayong araw sa Masbate.